Paano man ta ka na itawa-tawag extra. Alam? Ato lang ihatag, itawag dugay, ito ihatag sa tuwang Maestro, Brother Sok Fernandez. May gabi, Islan. Gabi. Maganda ka na taron. Pag yun may bawang pat. Ako na itong dahil sa pagpaibaw sa radyo, atong programa nga ibalik na ta sa atong andan. Ang atong programa sa Catholic Faith Defenders Bible Study sa San Jose, Riculitos. Yan, nakukitag space. Makabil ta sa social distancing. Yan, mask, face mask, or face shield. Okay kayo. Parayon ta, the authority from the parish priest, Father Undoy Granada. Ini ato bikmang Granada. Kunya, kining nandan nga himo tao team padayag tagtima sama sa limo ni Ibn Isaal. Pero humana ko sa akong pagkikuhog na ako'y pangatag kopya. Muna inaanda na to. Kay kini magong mga pong pikas dunggan dawaton, labay pikas sa malimtan. Pero ang sinuwat, balik-balik na to. Sabot na kami si Brother Adam Udongota sa atong kwarta, atong room sa San Vitales. Piki yung kagayarong si Manahan. Ito na yung mga kagulian na itong kitubang. Pero akong ignas si Brother Adam, ngayon sa di kayo tamudali, kay itaasan ang tas ginugtagan, tas ginugdagan, narang ito ay pilihan. Sa Biblia, Ezekiel 14:20. Nangingon ang Diyos, si Noe, si Daniel, si Hud, mga may tao. Pero samtang ako buhi, nangingon ang Diyos, sila di makaluwas. Di sila makaluwas sa mga anak na lalaki, anak na babae, si Israel. Bisan pa sila mga tao na talam, dili sila makaluwas. O niya, gamiton sa uban ang Filipos 4:6. Nga kung mga muyo kamo, maginanglan kamo, ipadayag ka na sa Diyos ang inyong ikinanglan. So, klaro tinaw, ang atong tumong o pakiksultihan sa itong pag-ampo mong Diyos, dili ang mga santos. Klaro, nga si Noe, santo, si Daniel, santo, si Hud, santo, pero dili niya makaluwas. So mo ni ang hatagang ibugaton sa mga dili Katoliko. Ano sana mo mahibawi nga ang magtutudlo o kang itudlo sa iyo kung masupag sa Biblia. Supag sa Biblia kay isgutas Ginoo mga pantukang santo, si Noe, Daniel, si Hud, dili makaluwas. Ay lang kung galing mong kabuutan o galing nung makaluwas nila, pero di sila kaluwas uban. Nga kung magampo ta, atong itumong sa Diyos ang atong ipangayo, di modo sa iyo ang mga Katoliko. Proven and not in consonance with the Bible. Supak sila sa Biblia ang Katoliko. Manaha, bisan doon, kining timaha, karoon na itong madungog, pero kinanglan yung balikod. Kaya lagi malipot pa siya na. Ang atong ikatubag diya sa Isaiah 43:10, ako ang Diyos, ang inyong bugtong magluluwas o manunubos. So ang bugtong magkaluwas mo Diyos. So kung atong isipon nga ang mga santos Diyos na magkaluwas na ito, may gabi, Father Nelson, lipay kami sa inyong presence. You are a gift from God to us.
and to the Cebu people. Thank you, Father. So balik ko na to ka ang mga balaan dunay role in themselves. Not that they will grab or usurp upon the power to save. It's only God can save. Wala'y ngalan yatag ko sa langit aron ka mga luwas. Ngalan ni Kristo buhat 4:12. Wala'y ngalan yatag ko sa langit aron ka mga luwas. Ngalan ni Kristo. So yes, all our endeavors, preachings, hard work will always be offered to God, offered to Christ. And Christ Himself will flavor, will mingle His presence in our world. And by that way, we can say, nga kung ang atong paghalad sa pagsangyaw, pagampo para sa uban, timplahan na sa presensya sa Diyos, magalawas na. Asa mabasa? 1 Corinto 9:22. 1 Corinto 9:22, ingon si San Pablo, sa mga Hudyo, sa mga Hintil, Hintil. Sa mga huyang-huyang, aron maluwas ko ang uban kanila. Literal na, kasulti. Aron maluwas ko ang uban kanila. So then Paul claims and assumes responsibility that he can save. Kaluwas siya. Pero lagi, yan ang naging premise. Tungod sa ngalan ni Jesus. Tungod sa presensya ni Jesus ganyan natin. Kaluwas na. O no, Corinto 9:22. So si Maria nga itong mahal inahan, ako kay rule, kay kinsa makagdawahanas kalibutan, gigas magtukod sa kalibutan ang tumatapos na labing suod sa Ginoo Jesus. Santa Maria. Ngani mga sudaw mo, intras gubat niya maigo, syakit. Ang dool nila may nunupan pagsangpit, mama, o nanay, hiling kayo nga ni Jesus. Meaning, the closest person in our hearts is our mother. When Mary is the mother of Jesus, and Jesus would not forget her forever. So muna nga si Maria ang katabang kaya. Pero ilang atake, pagbalik-balik, na Diyos sa ICT. Nga kung mag-ampo mo, dili mo magpagkasama sa mga hintil, magsumay-sumay, magbalik-balik sa pag-ampo. Kaya tanan yung ikinanglan, ay bawang nas Ginoo. So then, that is the error, Catholic fallacy, that the Catholics should know that they are in fallacy. Ang mga Katoliko may bawa na sila sa sayo. Pero huwa sila kasabot na lang vain repetition. Kawang ang pagbalik-balik. Kawang ang pagbalik-balik. Kaya mga mananagat, kaniato sila sa dagat pula. Kaya gidungog ka dagang isda. Kada sila, pero walang balik. Kinihit na kapibalik nila. Pero niyato sila sa dagat maputi. Tungkol sa puting basalaw. Kada adlaw, di banira ilang isda. So kada adlaw silang balik-balik kay may-may. Lucas 18:1-9, dahil babae nga lupigan. Maring kiha siya sa ways, balibara sa ways, balik na siya, balibara sa ways. Sige siya ka na, balik-balik. Ngayon ang ways, maugtas, makulinin, babayhan na, ay, grabe manig sa mukhan. So, di mo siya sumon, matawag ang ikiha, almoses, labing madali. Kaya di ko mag-antos. Gigamit na ni Jesus as a point of direction or instruction. Tanawara, matutwari sa Ginoo, ang huyos nga dili matarong, tungod sa pagbalik-balik sa babae, siya pagkinahanglan, ipulaan ang huyos, ihatag na lang. Muna mo na. Nga Ginoo sa inyong adlaw gabi, nga pagsangpit ka niya.
himuon ninyang bilihon, malahalon ninyong buhat, ngadto kaniya, bugian na basla. Balik-balik. Sa San Mateo 24, 39 at 44, 26 guys, San Mateo 26. Si Kristo dito sa tanaman, si Gitsemane, balik-balik sa maulagyan po pagkam. Maulagyan po napulo. Sa Salmo 136, 1 at 26, 26, kabalik-balik. Langit ang amahan, doon ka kami, ikaw nga puno sa kaluoy, puno sa kalulot. Ikaw nga mo langit ang amahan, puno sa kaluoy, kalulot. Balik-balik. Niya sa Pinadayag 4.8, ang mga angel sa langit nag-ampo sa mahan. Balik-balik. Balik-balik. Santos, Santos. Ginoong Diyos sa kagahuman, puno ang langit o yuta sa imong himaya. Balik-balik. Way undan. Santos, Santos, Ginoong Diyos sa kagahuman, puno ang langit o yuta sa imong himaya. So, distinction na ipagbalik-balik ang kawang. Wanang vain repetition. Pero pagbalik-balik ka maayo, ato ng buhaton. Prinsipyo na, isulti ni Jesus. Prinsipyo sa nanisos sa tanaman si Gitsemane. Una, ganang ilang mga atake, ugway tubag, labaw pas tinuod puminaw. Pero matubag na to, with the parallel lesson, pagtandi, then the armory using the Word of God. Using the Word of God. Kaya kanada si Herodes, kuliyo mo na. Niya, matagtuig as the king. Musulog na kaya siya sa sinina niya katong as a Jewish lingkod sa trono. He does not tell people about his projects. He must tell the people about the worthiness of religion or faith. Diskurso mo na si Herodes. Diskurso, 14 niya kung natuna, diskurso ang mga tao ni Singgit. Pulong sa Diyos! Pulong sa Diyos! Dili pulong sa tao! Huwag magpatuloy si Herodes. Ihampak sa anghel. Buhi pag ikaw sa patay. Because he disgraced his principle. As a Jewish, they must also speak out about God, about religion. Ihampak sa anghel, namatay. Ikaw sa buhay pa. Word of God, Word of God, pulong sa Diyos, pulong sa Diyos, pulong naman sa tao, sir. Tapusan, Juan 3:24. Jesus mingon, ang akong gisugo, magasulti sa pulong sa Diyos. Because the Word of God is power. The Word of God is healing. Salmo 107:20, akong gipadala akong pulong, ug ang mga taong masakito ng ayo, ang ilang yuta nga di mutubo, ang mga tanom ng ayo, sa dihang akong gipadala ang akong nga pulong. Salmo 107:20. It's a power. Piso 4:17, sakmita ang pulong sa Diyos. Inyo ng armadura. Inyo ng hinagiban sa ito. Ang akong gisugo, magasulti sa pulong sa Diyos. Kanya, salamat kayo kung i-distribute ng atong dog. Tabang rito no? Tagilagtag sa tagsa. Salamat kayo tagtamog niya sa Brad Tomas Caburnay. Yang kapikas nga duutan o edukada sa gayo. Enjoy Caburnay. Layo ka rin nila. Sila, padungan to sa bukit. Ikan din sa oras. Pero dili mo wala pa yung lubi itong diya sa inyong ancestral home diya sa kanang ganina. Sa tingana ng lugar ni John, lugar ni Labangon. Oh, Labangon, lugar ni so na to. Oh, hinahina lagi mo sa kadong, sa kabana. Dihala sa mong labay. Bitaw kay git-git mo ko niya. Yung mag-uwan niya. Mga ni peligro kayo mapasa. Ako niya itong miyaging Friday mga ito. Niya Bible study na ko sa Barangay San Roque, Talisay. Pating suga-sugan ako. Oh,
Kasaan ko sa Ginoo mo ato gyud at tubog suka-suka nga ako mo yung basa kay helmet pa ko. Pag human sa may bustani. Huwag niyo bro. Balik siya pong kuhanan. Hello. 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 Yan, natawag na si Jose. Ako ka na, Yanis. Imong apo. Di pa ko sa San Jose Riculitos. Ko. Oh, sige, sige. Bye-bye, my wife. Love you, one wife, no other one. Okay, bye-bye. Sir, tatay na bro. Doon ako'y Tatay ka na. keeping na tubat. Doon ako'y tiyos na biyaan. Diri. Ada kang manimba diri. Kipos. Yang kung na magamit ito nila, di may mo. Abnormal man yung mata. Like grado to, like grading mo. Ang reading lain. Ang paralayo lain siya. Nya may gani, kay pabalik na ko sa akong amigo nga kalimot ko salamat. Dr. Kutia, di pabuhatan na ko. Pero lahi, mas maklaro to katong na bilin diri. Matanda niya tani Padre Nilson mo ba kay nasubmit dito sa opisina. Kay di anak ko. Ya, salamat kay tas Diyos, salamat ni Jung Chua, ada Mampir, at Bornay, Topol, kita, kay kinalang yung dyan kita kada lunes nga Catholic Bible Study. Kaya ang atong pandingan, refreshing our minds and our memory, mahilis na. Mahilis na. Sama sa kabila, maupos na, manay yan. Pabilo? Wala na. Mawasa ta. Ang atong kainit mo one time. So, this is one way of strengthening us and repressing our memory. So, na ako'y panghatag bayan sa atong team makaroon. Naray Mateo diyan yung wakong tayo Kristo. Sai City na. Mateo Sai City. Na great repetition. Salamat. Maya, naman siya Brad Adam. Ay katawag. Ano siya nito? Pray lang sa ta. Natay question. Ano pa yung question? Ang speaker pasaylua murag wala makaeskwela, di man ka maumo kwenta. Ang 1 plus 1 plus 1 equals 1. Na blind naman yung Katoliko, murag wala nakaeskwela, 3 ka persona, isa Dios, pero ang Dios persona. Sa walay lipod-lipod, tulo ka Dios na unsa, Rael Fine, Cebu. Salamat kayo, salamat kayo. Now, before answering direct to the Bible, we have some analogies or examples. Our soul is Trinity. You know the faculties of soul is intellect, to know what is right and wrong, free will, power of choice, and memory that we can remember. But there is only one soul. Memory is separate and distinct from our intellect. Intellect is distinct from our free will. But there is only one soul. Ato dahil kalag Trinidad. Sa gamay pa ko, kita kong natiguan nga buwag ay baba na ko. Lipstick pa gani. Wa di ay, nakautilan. Unsa may tilan. Nakaibaw ko, kanla na dito sa Mindanao mama. Ang tilan, nagalangkob sa tulo, buyo. Kung taga-probinsya ka niya, lasang-lasang napit ka ng buyo mo. Sabahin na siya ka na, bagon ba niya mo? Manahon, ko kay humot kay ng dahon. Humot kay dahon. Niya may pagkahang. Maya, i-appeal na sila. Paghuman ang bunga. Kahoy na siya, pero ang bunga, ang nagbunga. Murag, pareha na siya, palm tree ba? May, niya, panitan na ni mo, i-appeal na sila. Kay apod na siya, apod. Niya gawa sa apod, kanuna ni mo, mapula. Niya, para way kagaw, doon na sa tay, ngipon nga gipiriya, doon na na'y apog. So, langkumo ng tulo mo na ganun na ito, tilad. Masara ka mong pilipilan. Ang adlaw,
doon ay kahayag, doon ay kainit. Usarakan lang. Trinity God. So, una na, ba sa Biblia? Rin na tas Biblia? Yes. 101 and 5:7. So, there are three that bear record in heaven. The Father, the Word or the Son, and the Holy Spirit. And these three are one. So, muna imong, ang nangutana mo ni conflict na to. Anong 3 in 1, 1 in 3. Tulo sa, tulo. Muna yung conflict na to. Pero nasa Biblia. Sa pagbunyag ni Jesus, diya sa pasundan, yan ibatok ang Espiritu Santo sama sa lampati dito sa panganod na dugog tingog sa man. Kini si Jesus nga akong anak kapinangga. Diya kaniya ako doon ay kalipay. Pamati ka mo kaniya. So tulong na pumuto, the Father, the Son, and the Holy Spirit. 1 Corinto 8:6, God, and the Father is God. Pinadayag 22:16, ako ang Alpha Omega. Ako si Jesus, ang Alpha Omega. Ako nagamando sa mga anghel. Sibuk na kamay, pinadayag 21:7, ako ang Alpha Omega. Akong magaganti sa mga mananaog. Siya mo akong anak, ang mananaog. The overcomer, ako mo ang Diyos. Si the Alpha and Omega, or Jesus, reveals to us that He is God. So, Diyos ang Amahan, Diyos ang Anak, Diyos ang Espiritu Santo. Tulong mo ni ka Diyos? Dili man. Kaya sa Santiago 2:19, kung nagatuo ka o sara ang Diyos, gusto yung pagtuo. So, ang Katoliko ako tulog ka Diyos. Because being God is superlative. Kaya superlative, labing magkagagahong, labing hataas. That is superlative. Ang Father, labing magagagahong, labing hataas. Ang Anak, labing magagagahong, labing hataas. Ang Espiritu Santo, labing magagahong, labing hataas. So, their Godhead is commonly one. Ang ilang pagka-Diyos sa sala. Pero doon ay tulo, kakaugalingon usang-usa. Ang Amahan magbubuhat, ang Anak manunubos, ang Espiritu Santo maglalamdan, tulo kalain-lain ng persona, pero usara ang pagka-Diyos. All three is superlative. Because the Godhead is only one. Pagka-Diyos usara. Doon ay ito kanaglalangkong ng persona. Walang tulo ka usang tulo. So, that is biblical. Who can argue with the Word of God? We cannot argue with the Word of God. Kaya hindi tayo kasamot, but we are submitted to trust or to believe this is the Word of God. So that is the Holy Trinity. Okay. Ako rin si Rodeo Rivera. Tudyo. Akong pumunta na Abaso sa Ezekiel 12:25. Naging ko ng Ginoo na kung ako galing mo, ako ang taga-tumanot. Kaya sa San Mateo 24:35, ito si Jesus, mangandaw ang langit ng lupa. Anang ako mga pulong, hindi mangandaw. Buot na sabot na doon sa gipabong sa Ginoo, iya ginatumanong, iya ginagbarugan. Ang kamang bagsong, iya sa San Juan 6:54 sa 56, gipabong man sa Ginoo nga kinsa to dili kaon kakong unod, dili unod sa dugo. Ako siya way kinabuhi ng katapusan. Buot na sabot, Inferno, Hindi. Katong mga protestante baso, ang gimukot nila sila'y panahon misa, wala na gina sila'y sa konekto sa kalawat. Ya, hangkod sila nga nagkubo, hangkod nga namatay, wala gina kalawat. Nga ito si ba, naaraw may kalawat na. So may explanation na nato sa simbahan. Di ba, naaraw pa tayo explanation sa simbahan, nga katong may bawas tinuot, o yan, nagkinarong lang, nagkinabuhis tinuot, maluwas po sila. Pero wala tayo kalawat. So may kinawan na lusot.
Sakto na yung isugi namin sa Catechism of the Catholic Church, 846, 847. Nga katong mga tao nga na sa sulod sa Iglesia Katolika. Naibaw ng Iglesia Katolika may tiro. Yung mubiya, dili maluwas. Kato sang nasa gawas, naibaw ng Iglesia Katolika may tiro, dili mo suod, dili maluwas. Pero katong wa kay baw, naman na sa Roma 2, 8 sa James, na doon ay uban na wa pa mayapti sa pulong sa Diyos. Wa pa magsayod sa may balita. Pero naghibog maayo pagkadawaton sa Ginoo. Kaya wa pa niyapti, wa pa makadungog. Muna ang doktrina sa bahay. Katong wa kay bao, mapagkiriyapti, may sources of information. Yan ang hindi ko kapag binutan, that also they may be also saved. They may be also saved. Nga malagbit maluwasan sila. May man. Pero wamingon mo impirno sila. So that is upon the mercy of God. So muna nga, ako ang pan sa kinabuhi nga nanaog ikaslan. Ayun yung mga ginikanan na naupan na namatay. Pero ako maupan sa kinabuhi. Ang makakaon sa gumunod, makainom sa akong dugo, doon kinabuhi. O katong wa, mukaon sa kumunod, walay kinabuhi diya kanila. Puyo kayo, may bahon na tanan, di, matay kinabuhi. So, ang imong ipahayag, nanay, unod sa tubag sa imong tanan. Thank you. Ambot nimo hunong namo unsay extension si Pedro. Isa ka bunyag, isa ka pagtuo, isa ka Dios ug si Kristo lamang ang labawng pari. Wala gyud nga si Pedro extension ni Kristo. 12 iya gid sugo, dili ra si Pedro halhal na. Dabaw. Naman sa Biblia, dili kamoy nagpili kanako. Ako'y nagpili kaninyo. O ang inyong bunga magpadayo. So, mamatay si Pedro, mamatay si Linos, Clitos, mga papa. Pero magpabili niya, dunay mapuli nila. Kaya ang sibahan, mapadayon nun. Kaya di na mapadayon nun, kung mapakyas, nga kapanguluhan, mahanaw. Marang isaara ni Kristo, Lucas 10:16, ang mabinaw, mudawat sa pagsugo, dawat ka na. Nagdawat ka na ko, nagdawat sa mahan, nga nagsugo ka na ko. Ang dili mudawat nila, nga kung isugo, wasan mudawat na. So, nagi sinugo, sa may dawato na tugway huli sa Diyos. So, mga nga, history tells us that the chain of leadership continues even until now. So, muna kamaturan ni Malakas. Okay? Last. Kung si Jesus Christ ang Ama at Diyos, sino yung Son of God? Sabi, verily, verily, I say unto you, the hour is coming and now is, when the dead shall hear the voice of the Son of God, and they shall hear, and they will be alive. Si Kristo, mao ba ang magagahom nga mahal? Mao sa gahom. Kaya ingon na ito kanina, nga buhong sa Ginoo, hindi bakak, Isayas ni Bisayas. Alang ka na ito, sa kabata gihatag, ang kagamahanan ni katungtong siya nga baga, pagkanganlan siya, amahan nga walay katapusan. Diyos, kagamahanan. Prinsipes pagkiday. Isaiah 5:20, ang buong sino nila bakak. So, kung siya gitawag sa Diyos kang Isus, amahan nga walay katapusan. So, ang pagkamahana niya, pero dili siya mong persona sa mahan. Mawitamin ko siya, matuko sa kumamahan. Pero paganda mo kapit alang kanino. So he recognizes the Father in heaven. Pero the Bible tells us that he is also amahan ng walay katapusan. Dili sa pagkapersona sa mahan, o dili sa gahom sa mahan ng iya, walay katapusan. Sarap. So muna na ang atong pagkubag ni Kasubliha, dili ni hal-hal way kapuslanan. This is a truth and fact given by God. Si Jesus pagkatawag
Amahan, walay katapusan. Prinsipis paging dahil. Diyos nga kamana. So, kung siya rag amahan, nga naman nga, ang amahan naghatag kaniya, ang anak sa Diyos katong pagkadawaton. Kaya namang anak sa Diyos, upulos sa sila amahan. Ang pagka-anak sa Diyos, isip persona, nagpabilin na. So the Father recognizes, kini si Jesus nga kung anak ka pinaka. Paminaw po na kayo. So ang amahan, recognize nga si Jesus yan na. Okay, salamat kayo niya. Magampo ta kay naratay time element din sa simbahan. Sa ngalan, sa mga nagsana, sa Espiritu Santo, Amen. Pero salamat sa bubuk mo. Kayo panalanginin ko din na. Ipalayo mo kami sa daw tang Espiritu, daw tang tao, daw tang kabit. At yung kami kanunay, grasya sa kaligdo, kaligdong pagsabot. Tayo sa kanalibo, bilang kami, may mga suludoon, lakip sa mong pamilya, ang dinikanan, amahan, nagsugod, kapita sa mga anak. Panalipin silang kanan, si mong gahog. Among gimaya ka o Diyos, karon nagsihapon, sa katuigan mo rin katusan. Uban sa panabang sa Santa Maria Virgen, atong mga oras o mga Diyos. Amen. Alam sa mga Sanak Espiritu Santo.